Magkano to? 1 and 1/4. Per kilo po ng ating hipon ay 270 at 340 na per kilo. Sandaan na lang yan pare. Tapos sa mga cream dory natin ay 180. Tapos sa mga isdang bigid ay 120 na per kilo. Shout out sa'yo, Boss Ed. Shout out. Puro tsabeta ang mga latagan ngayon ha. Malos pre. Tumpok 100 pesos. Yan Squid po yung- lang, wala nang sandaan. wala na rin sandaan, 50 pesos no. Squid Mga palos. Squid na. Dito po ang mga tilapia po natin ay 140 na mga per kilo no, mga tilapyang Batangas. So shout out sa iyo Lodi. Shout out sa mga viewers natin dyan, nanonood na araw-araw palagi. Shout out sa inyong lahat. Ayun, shout out. At sa mga OFW natin dyan, lalong-lalo na sa tito ko, Saldi Milagro. Shout out sa'yo. Mabuhay na kung gusto mo. Ayun, mabuhay hanggat gusto mo. At saka kay Annalyn Bernardo, shout out. Ayun, shout out kay Annalyn. At sa mga sabayaw ko dyan, si Bang Bansa. Shout out sa'yo. At saka kay Jusilyn Bernardo. Shout out. Shout out. Ubusin mo na lahat. Pati kay Ile Bernardo. Manginasal kapon din ang yaya. Shout out sa'yo. Mabuhay na kung gusto mo. Di pala nagyaya ng kumain no. So shout out sa iyo Lodi. Ang kanya mga pusit lumot ay 280 na per kilo. So ang mga presyo pa rin ng ating mga kamatis ay 140 pa rin ang per kilo. Yung mga sili po natin ay 120 na kilo. Tapos yung mga latag po dito na sigarilyas ay kalahating kilo 45 pesos. So ito po yung mga ngayon may latag po mga talaba no. Sa takal po ay 100 pesos. Tanto. Ay, shout out po. Ay, shout out po! Bastando! Ay, andito pala. Shout out pa, shout out. Boss, minalita ka ba tatlo kami, boss? Magkasama kayo. Kahapon wala ka. Opo. Puyat ka na naman. Hindi, wala pa kami tinda. Wala man tinda. Opo. Boss, Nagtutulog ka daw eh. ito kami, boss, oh. Pare-parehas yan po. Oo nga. Mga shout out mga geng-geng. Ayan o. Mga bagong t-shirt no. Dito po ay 330 po yung mga per kilo ng mga pusit. Nasariwang pusit na kanilang latag no. 330 na per kilo. At ang mga paninda niya naman mga pompano po ay 300 pesos na per kilo. Good morning, good morning, good morning. At tayo po ay mag-a-update po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ngayon po ay araw ng Linggo. So alamin po natin ang kanilang mga latag at presyohan ng kanilang paninda na seafood sa Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Magkano to? 1 and 1/4. Per kilo po ng ating hipon ay 270 at 340 na per kilo. Sandaan na lang yan pare. Kuha ka na, hala. Tara dito, bilis. Ito. Apat ang piraso. Tapos ang mga bentahan po dito ng isdang tsabeta ay 140 na per kilo. Oy, bong. Boss Lando, shout out. Good morning. Boss Lando. Nagbalik ka na naman ha. Hindi ka pa ba natutuloy? Kala ko naalis ka na. Gas pare. Hanggang ngayon? Hindi na tuloy eh. Positive daw eh. Pasok pa ako, trabaho pa ako. Nasabay ha. Sabay ko pa. Medyo mahal na requirements eh. Oo. Oh, eto pare. So dito po ang mga tumpukan natin na mga hipon ay 50 pesos. Ang per kilo ay 280.
So sa 50 pesos lang ay makakapag-ulam ka na, no, ng 50 pesos tumpukan ng hipon. Kilo ng mga gulyasan po dito ay 200 pesos. So marami at dagsa ang mga bentahan po nila dito ng isdang chaveta. Ito po, 150 naman po dito yung per kilo. Tapos sa mga cream dory natin ay 180. Tapos sa mga isdang bigid ay 120 na per kilo. Shout out sa'yo, Boss Ed. Puro chaveta ang mga latagan ngayon, ha. So yan po yung mga mamimili ng Malabon Fish Market ay talagang tumagsa po dito, no, ngayong araw po ng linggo. Ang mga kilo o tumpok na dito ay 100 pesos. Yan po yung mga panindang mga tahong. Chaveta rin po dito ay 150 ang mga per kilo. Palos. Malos pre. Tumpok 100 pesos. Squid Yan po yung- lang, wala nang sandaan. Wala na rin sandaan, 50 pesos, no. Squid Mga na, palos. Squid na. Sarap yan sa adobo. Adobo sa kata. Karaya pre. Wow. Ang sarap ng ano. Mga palos, no. Tapos yung mga lumot natin ay 320. Chaveta po dito ay 160 na per kilo. Tapos yung mga isdang matambaka po ay 180 na per kilo. Ito po yung mga ulo ng big head, no. 100 pesos po ang kilo sa ulo at sa laman po ay 120. What's up? Ate, salamat po. Kaya hanap mo din. Hindi. Anong hanap mo? Ilang piraso sa kilo doon? Kapitong peraso. Sila rin. Shoutout sa iyo, Boss Jeff. Boss! Boss Lando. Kahapon wala ka. Maaga kami umuwi. Maga ba nakaubos? Tapos na din nakahapon eh. Wala nga ganong latag kahapon. Puro ngayon, tagsa naman ngayon, Chaveta. Kabita. Boss Jeff, ikot muna ako. Sige. Boss Ed. Alright, so yun po yung mga presyuhan ng kanilang latag ng mga isdang Chaveta, no? At naglalaro din ng mga presyuhan nila sa 140, 150 at 160. At may tumpukan din po dito na 100 pesos na Chaveta. Dito po ang mga tilapia po natin ay 140 na mga per kilo, no? Mga tilapiyang Batangas. Tapos yung mga per kilohan ng kanilang mga latag na gulyasan ay 220. Mga buhay na tilapia. So napakarami pong tilapia ngayon dito sa Malabon Fish Market na kanilang mga latag. At dito naman po sa kabila ay alamin din natin mga tilapiyang Batangas. So shout out sa iyo, Lodi. Shout out sa mga viewers natin dyan, nanonood na araw-araw palagi. Shout out sa inyong lahat. Ayun, shout out. At sa mga OFW natin dyan, lalong-lalo na sa tito ko, Saldi Milagro, shout out sa'yo. Mabuhay ka kung gusto mo. Ayun, mabuhay hanggat gusto mo. At saka kay Annalyn Bernardo, shout out. Ayun, shout out kay Annalyn. At sa mga sabayaw ko dyan, si Mang Bansa, shout out sa'yo. At saka kay Jocelyn Bernardo, Shout out. shout out. Ubusin mo na lahat. Pati kay Ile Bernardo, na mangina
Asal kapon din ang yaya. Shout out sa'yo. Mabuhay ka gusto mo. Di pala nagyaya ng ano kumain, no? Magkano kilo? 120 na lang Buslando. 120 sa mga per kilo ng kanyang mga tilapiyang Batangas. Lodi, maraming salamat. 40 mo na lang. Thank you. Yun. Buslando, kompleto na yun ha. Oo nga, inubos lahat eh. Wala sa kiniwan doon. Dito magkano po per kilo? Ayun po yung mga per kilo ng mga isdang tilapiyang Batangas sa Malabon. Sa mga tilapiyang Batangas po natin, no? Inubos na ni Agustin. Salamat po, thank you. Lods, magkano ang mga ano mo ngayon? 280 po ang per kilo ng hipon. Wala malalaki. Ubus. Kagad. Tinanghali pala ako ng punta. Yan po, 280 na per kilo, no? Lodi, salamat ha. Thank you. So, tawid tayo muli dito sa kabilang area at mag-alam-alam pa rin tayo ng kanilang mga latag na seafoods. Ito po ang mga tilapiyang Pampanga, no, na buhay. So, mga latag po ng mga tumpukan ng mga tunsoy o isdang lapad ay 50 pesos. Yung mga hipon po ay 280 na per kilo. Lumot natin ay 300 pesos na kilo. Shout out to. So, shout out sa ating mga kababayan po dito na mga mamimili, no? Napakarami pong tao. Araw po ng pamimili kasi araw po ng linggo. So, pinagkakaguluhan ng ating mga kababayan ng kanilang mga paninda o latagan ng seafood sa Malabon Fish Market. So, shout out sa iyo, Lodi. Ang kanya mga pusit lumot ay 280 na per kilo. So, dagsa pa rin po yung tiyabeta na mga binibenta po nila dito sa Malabon Fish Market. At talagang sinusulit na nila ang kanilang pag-iikot at pamimili sa bayan po ng Malabon. So ayan po yung mga latagan po nila, no, ng kanilang mga isda. Chabeta, Salmon Japayuki, bangus po ay 130 na per kilo. Tapos ang kilo po ng mga alimasag ay 100 pesos na mga matataba, no? 150 ang per kilo. So tayo po ay sumasalubong sa ating mga mamimili ng Malabon, ang ating mga kababayan na tumayo sa Malabon Fish Market. Naubos na ako, Genjek. Ayun, geng-geng. So dito ay mga tunsoy naman po, no, ng mga binibenta po nila dito. At ang mga presyoan po talaga ay mura. 80 pesos ang per kilo ng mga isdang tawilis o tunsoy. Lodi, magkano ang hipon mo? 340 sariwa. 340 na hipon, malalaki, oh.
Yan po yung mga bentahan po nila ng hipon sa Malabon Fish Market. So, ang ating mga kababayan ay nag-iikot upang makakita ng mga murang presyo na mabibili po dito sa fish market ng Malabon. Alright, so ikot tayo at naghanap-hanap pa rin ng mga kanilang mga latagan sa Malabon Fish Market. Gusto wala pang pasundero. Wala pa, tayo lang tayo. Dito po ay 280 na per kilo, no? So ang mga presyo pa rin ng ating mga kamatis ay 140 pa rin ang per kilo. Yung mga sili po natin ay 120 na kilo. Tapos yung mga latag po dito na sigarilyas ay kalahating kilo 45 pesos. Lodi, may maganda, malaki. Para basang-basa. Hipon ay 320 na per kilo. Shout out ka? Ayun, wala. Wala pa yung jowa mo. Marami ang mapapakasawa ko. Nandiyan, marami. Marami. Pwede ka nang tumampot yan, ang daming tao. Dalawa pala gusto mo. Thank you, thank you. So nakikita po natin yung dami ng tao sa Malabon Fish Market na talagang naghahanap ng mga presyo na abot kaya ng kanilang bulsa, no? Yan po yung mga tumpukan na 100 pesos na mga galunggong. Dito po ay 320 na per kilo ng hipon. Ito 300. 300 pesos po dito. Lodi, thank you. So ito po yung mga, ngayon may latag po mga talaba, no? Sa takal po ay 100 pesos. Ito po yung mga isdang babansi, alakaak at mga gagaong, no? Magkano kilo? Tapos, Yung 100 pesos po yung per kilo ng tahong. bago na lang yan kuya. Yung nakasakop pa, no? Na bagong dating na tahong. Kabayan, baklan dyan. Ilaw, ulan. Busy si B2 at hindi natin siya ma-istorbo. Iikot na tayo muna, no? So may mga customer kasi siya kaya hindi natin siya ma-istorbo. Pero yung sari-sari po mga isda doon, ang mga kilo po ay 240. Bali 120 na kalahating kilo.
Lando. Oy, shoutout po. Ay, shout out po! Boss Lando! Ay, andito pala. Ay. Shout out po, shout out, shout out. Boss, minalalaman na kami, boss. Magkasama kayo. Kahapon wala ka. Opo. Puyat ka na naman. Hindi, wala po kami tinda. Ah, wala man tinda. Boss, Nagtutulog ka daw eh. ito kami, boss, oh. Pare-parehas yan po. Oo nga. Mga shout out mga geng-geng. Ayan o. Mga bagong t-shirt no. Tiyabeta natin dito ay 150 na kilo. Minagsak na po namin na 150 yan. Magkano ngayon yung gulyasan? 230 po kanina yan. 220. So yung pag-ikot po natin doon, sa mga nakita po natin mga latagan ng gulyasan ay 220 na po ang per kilo. Medyo bumaba ng 20 pesos ang kanilang mga bentahan ng gulyasan. Pero wala tayong mahagilap o makita dito na mga latag nilang yellow pin tuna. So ayan po yung mga latag din po mga prutas na nakikita po natin. Magkano ang per kilo? Ayan, 120 na per kilo ng mga manggang hinog. Mga Lodi, thank you ha. Salamat. Salamat po, boss Lando. Salamat, thank you. Shout out. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Dito ang mga latag ng kanilang mga bentahan naman ng mga golden pompano ay 320 na per kilo. Yan po yung mga pusit kalawang na 180 na per kilo. Tapos yung mga gulay, ayan, may mga presyo na rin po. Ayan po yung kagandahan, no, na makikita at mabibili nyo po sa Malabon Fish Market, may presyo na. Magkano ngayon yung karot mo? 100 lang kilo. Oh, bumaba na rin po yung mga per kilohan ng karot. Ngayon po ay 100 pesos. Ang repolyo, 60 lang. yun ang mga presyuhan ng kanilang latag, no? Mga kalamansi 20 pesos. Meron din pong 10 pesos na mabibili. Boss, salamat. Thank you. Manok, ang mga backbone ay 100 pesos na kada plastic, no? So, sa mga mahilig magmanok ng backbone at calves ay meron din po kayong mabibili rito. So sold out ang paninda niyang tilapiyang Batangas at hindi na natin naaabutan. Naubusan na tayo ng kanyang tilapiyang Batangas. Nasold out eh. Daming namisa ko naman ako. Parang wala yata yung kaibigan natin dyan na Naipit yung paso mga gulong ng tricycle. kaya hindi nakapagtinda. Oo. Tanga-tanga kasi lasing ka. Pinangkalan ni paa. Uminom pala. Oo. Galing Bulacan. Pinagsangkalan ni paa. Hito daw. Baba mo na ako. Ganun. Ay, nakita. Ibig sabihin, pinangkalso. Pinangkalso niya, pinangkalso. Oo, pinangkalso. Nag-diet nga kayong dalawa. Dito po ay 330 po yung mga per kilo ng mga pusit. Nasariwang pusit na kanilang latag, no? 330 na per kilo. At ang mga paninda niya naman mga pompano po ay 300 pesos na per kilo. Ipon natin, magkano na? 320? 320, 200 pa rin po ang mga pusit kalawang natin dito. Oh. Tapos yung mga dagupan po natin na mga bangus ay kada piraso po may 60 pesos, 120, 130. Yan po yung mga per piraso po ng latag nila ng mga bangus dagupan. So ito po yung pompano po natin na sa halagang 300 pesos. Sige, pre.